Hi guys! Welcome back to my channel. It's Jenny B. Borga. Hello, hello, hello! Ngayon guys, ang topic natin is yung ano yung natanggap ko yung mga regalo nung December, nung Christmas. I know guys, this is late, super late, but I have to do this. Okay, gusto kong magpasalamat guys. Ipakita din sa inyo paano yung natanggap ko. Kahit maliit, pero papasalamatan ko din yan. Thank you! And first, wait lang. Wait. First is yung nakuha ko dun sa aming Christmas party dito sa bahay. Ito. Dalawang t-shirt na puro gustong gusto ko guys. Ayan. Yay! Yan. Kasi plano ko din bumili ng bago. Kasi nga, pumapayat na daw ako. Kunti lang. Pero nag-start naman ng sa kunti, di ba? Yung malaki. Yan. Ito guys. Ito yung pink. Yan. V-neck siya guys. Yan. Galing ito kay Christy. Thank you, Christy. At saka pala guys, ito ay orange. V-neck din siya. Yan. Yan. Favorite color. Thank you, Christy, again. Thank you, Christy. Okay. Next. I got 2 pang-yoga na leggings. Ayan guys. Sa asawa ko to. Gift niya sa akin. Sale namin to nabili guys. Ayan. Yan. Ito, Sasa. Yan guys. Large na. Dati XL, double XL. Ngayon large na. Oh, kita? Di, pumayat nga ako. Yan guys. Stripe siya sa kiliran. Then hanggang dito sa may baywang. Hanggang dito sa kabila. Yan guys. Ito yung isa na may stripe na green, pink at saka black. At ang isa naman, ito, ano to, Sasa din large. Yan. Sale to guys. Nakuha lang namin ng 250 each. Itong dalawa, 250 each. Okay guys. Tapos ito, may stripe siya pero hanggang dito lang. May peach na anong kulay to? May pagka ano, basta peach. Peach na orange na light orange din. Yan siya guys. Dalawang leggings galing sa asawa ko. At ito ay nakuha ko, natanggap ko sa anak ko, yung panganay naming anak. Yung ate ko rin, ayan. May, ano yan guys, nakasulat, lucky, yan. Sombrero na parang digatas na kulay. Yan siya guys. Ayan. Lucky. Thank you, Ate Krin. Ate Krin to guys, panganay namin. Okay. So, next is galing sa mama ko. Yung ring light na yun nga guys, kung bakit ako natagalan sa ano ng regalo ng 2018 kasi ito yung hinintay ko. Ayan, itong ring light, diba January, first week of January ko siya natanggap. Ito, galing to kong mama. Ayan, wall mount siya guys. Ilalagay siya sa wall. Yan. Yan. Wala siya pasamang tripod o yung stand niya, pero may ano siya sa cellphone kasi ginagamit kong vlog ngayon guys is sa cellphone. So palalagayan ko siya, tapos may ganito, so ilagay ko siya dyan or dito, yan, or yung isa na ginamit ko ngayon, yun yung pares niya. Yan. Tsaka ito yung adjustable niya guys. Basta ilalagay ko yung link dito or sa I button, i-click nyo na lang sa I button yung pag-unboxing ko nito. Okay guys, so kaya ayan, yun yung natanggap ko sa 2018 na Christmas, yung mga regalo ko. Thank you sa nabigay, at saka thank you din sa lahat. Thank you guys, and successful din yung Christmas party namin noon. And ito guys, kaya ko to pinagdesisyonan na i-film kasi yung 2018 ko is kumbaga harvest time. Kasi guys, nung time ng 2018 January, start sa bulan ng 2018 na recover or na rin ano ba yun, na reactive ko yung account ko ito sa YouTube. Tsaka mga bandang January yun, kaya nagugulo na ako guys kasi sa screen ako na monitor kasi sobrang hangin dito ang background ko, kaya pero ng August, 'di ba? Sinabi ko, na-share ko na yung sa health ko na naging high blood nga ako, din naging focus ako, naging active ako, kaya ako nag-yoga, kaya ako nag-exercise, kaya ako gumagawa ako ng
active life, iniba ko yung lifestyle ko guys, naging ginawa kong active lifestyle guys. Pagsali ko din sa Herbalife na yung program nila, 21 days, 21 days shake challenge, na-survive ko yun guys. And yun, tapos malaking pasasalamat ko dun guys kasi nadisiplina yung katawan ko, nadisiplina ko yung pagkain ko, naging aware ako, lahat sa akin. Sorry nga pala guys kung medyo maingay, may mga tunog ng mga manok, mga baka, mga tao kasi open kasi dito sa room namin. And may kasayahan din sa aming kapitbahay guys. Kahit nga ngayon no rice na ako. 3 months na akong no rice guys. 3 months. At saka proud na proud ako kasi na-survive ko talaga guys ang 3 months na hindi ako nag-rice. Comment down below kung gusto nyo i-share ko yung 3 months na survival ko sa no rice until ngayon. Tapos guys, na-control ko na yung sarili ko. Naging gusto kong maging positive lang lagi kasi yun yung cause ng tumaas yung high blood ko, is yung blood pressure ko guys, is yung stress ko. Naging stress ako, naging baggage ko yung stress. So ang ginawa ko guys is naging positive lang ako. And ano pa, yung time ng i-specific ko na lang guys, yung spiritual renewal ko naging para sa akin is naging active. At saka yung time na may natanggap ako nung December 11 before New Year talaga guys, yun yung pinaka thankful ko para sa akin. I-share ko na lang pag may gusto, comment down below lang kung gusto niyo i-share ko yun pati dito guys. At saka ano pa, yung naging okay kami ng mga kapatid ko dahil nag-reunion kami first time guys, nag-request din si mama na mag-reunion kami. And ililink ko lang dito, ilagay ko yung sa i-button yung vlog ko nung pagbiyahe namin sa Butuan. Bumiyahe kami at saka dito sa Lanao, nagbiyahe kami patungong Butuan, lahat na nandito sa amin or ginroup ko sila, tapos pumunta kami ng Butuan, doon kami nag-celebrate ng Christmas first time guys. Pang ilang taon na yun, sa akin is 2 years, pero yung ate ko na galing Manila, mga 40 years or 30 years yung hindi nakauwi. Dalawang purpose kasi yun guys. Yung anniversary ng papa namin is December 5, sinabay na lang namin ang Christmas. And yun guys, then nakabisit kami sa uncle ko. Hi Uncle Toto. Yan, nakabisit ko sa Uncle Toto for ilang taon na din yun. Siya yung nagkukop sa akin ng maliit pa ako. Mga 7 guys, 7 years old ako noon. At saka isa din siya sa nagkukop at nag-aruga or inalagaan niya ako ng sobra-sobra na may pagmamahal. Thank you Paul, thank you Uncle Toto, thank you. And sa mga taong nagmamahal din sa akin, thank you sa inyong support. Thank you so much na binigay sa ako mga igsoon, especially sa mga kapatid ko sa side ni Ramil, sa asawa ko. Thank you so much sa inyo and maligayang 2019. Yan lang guys, para sa akin is napaka-fruitful para sa akin. Yun lang guys, and please like this video, give me a thumbs up, a big thumbs up guys. And saka paki-subscribe, paki-click yung bell button na katabi ng subscribe. Paki-subscribe. God bless everyone, God bless. Good vibes lang talaga guys. Bye bye, thank you. Please subscribe. Thank you, bye bye.